Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Janice Lumayag mula sa Paralang Timoteo Pais Elementary School, ang gurong tagapagdaloy ng aralin ngayon. Tayo ngayon ay nasa quarter 3, week 25, day 4, na may layuning na ilalarawan ng isang bagay ayon sa sukat at laki nito. Tandaan mga bata, Huwag maingay habang ang guru ay nagsasalita. Makinig ng mabuti. At panatilihing na ang mic kung hindi tinatawag ng guru upang sumagot. Tayo nang magbalik-aral. Paghambingin ang bagay sa larawan. Alin ang malaki? Sa letrang A o sa letrang B? Magaling sa letrang A. Alin naman ang maliit na mesa? Sa letrang A o sa letrang B? Magaling! Sa letrang A. Alin sa pinya ang malaki? Sa letrang A o sa letrang B? Magaling! Sa letrang B. Alin ang maliit na bola? Sa letrang A sa letrang B? Magaling! Sa letrang B. Alin naman dito ang malaki? Sa letrang A o sa letrang B? Tama, sa letrang A. Ngayon mga bata, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa paglalarawan ng mga bagay na may iba't ibang sukat. Handa na ba kayo? Mga bata, nakikita nyo ba ang mga bagay na ito? Mayroon tayo payong, lubid, baseball bat, buho, bahay, at tambol. Ngayon mga bata, ilarawan natin ang mga ito ayon sa kanilang sukat. Ang payong sa letrang A ay maiksi. Ang payong naman sa letrang B ay mahaba. Ito naman ay lubid. Ang lubid sa letrang A ay mahaba. At ang lubid sa letrang B ay maiksi. Ito naman ang mga buhok mga bata. Ngayon, aalamin natin ang kanilang haba. Ang unang buhok ay mahaba. Ang pangalawang buhok ay mas mahaba sa unang buhok at ang pangatlo ay ang pinakamahabang buhok sa tatlo. Ito ay mga baseball bat. Sa unang larawan, ito ay mahaba. Sa pangalawang baseball bat, ito ay mas mahaba sa unang baseball bat. At ang pangatlo ay ang pinakamahabang baseball bat Ito naman mga bata, mga bahay. Ngayon aalamin natin ang kanilang laki. Sa unang bahay, malaki. Sa pangalawang bahay, mas malaki sa unang bahay. At ang pinakamalaki ay ang pangatlong bahay. Ito ay tambol. Ang pinakamalaki ay nasa ikatlong bilang at ang mas malaki ay nasa pangalawang bilang at ang malaki ay nasa unang bilang Tandaan mga bata gamit ang panukat na kahoy o ruler maaari nating matukoy ang sukat ng isang bagay <coughs> Mga bata magsanay tayo ang uod ay sa letrang A mahaba, sa letrang B maiksi. Tama sa letrang B. Ang uod ay maiksi. Alin sa tatlong kainti-kain ang pinakamahaba? Sa letrang A, sa letrang B o sa letrang C? Tama sa letrang C. Alin sa dalawang lapis ang mas mahaba? Sa letrang A o sa letrang B? Magaling! Sa letrang B. Mga bata, pagsunod-sunuri natin ang haba ng krayola. Isulat natin ang bilang isa hanggang tatlo. Alin kaya dito ang unang bilang? Tama, nasa gitna ang unang bilang. I-ang pangalawa kaya? Magaling! Ang pangalawang bilang ay mas mahaba sa unang crayola. At ang pangatlo ay? Tama! Ang pangatlo ay ang pinakamahabang crayola. Ito naman ay mga puno. Pagsunod-sunodin natin ang kanilang laki. Lagyan natin ng bilang isa hanggang tatlo. Alin kaya dito ang unang bilang? Magaling! At ang pangalawang bilang na mas malaki? Magaling! At ang pangatlong bilang ay? Tama! Ang pangatlo ang pinakamalaking puno. Mga bata, dadako naman tayo sa pagbabawas. Mayroon tayo mga lollipop. Bilangin natin kung ilan ang ating lollipop. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mayroon tayo limang lollipop. Ilan ang ibabawas sa lima nating lollipop? Ayan, ang ibabawas sa limang lollipop ay dalawa. Kaya, ang natitira na lang ay tatlo. Ito ay mga pambura. Ilan ang ating pambura? Mayroon tayong tatlong pambura. Ilan kaya ang ipabawas natin sa pambura? Isa, dalawa. Dalawa ang ipabawas sa tatlong pambura ang natitira na lang pambura ay isa. Ito ay mga talong. Bibilangin natin kung ilan ang ating mga talong. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tayo ay mayroong pitong talong. Ilan kaya ang ibabawas natin sa pitong talong? Dalawa. Ang pitong talong ay babawasan ng dalawa. Ang matitira na lang ay limang talong. Ngayon naman ay mayroon tayong mga bulaklak. Bilangin natin kung ilan ang ating bulaklak. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, mayroon tayong walong bulaklak. Ilan kaya ang ibabawas sa walong bulaklak? Ayan, ibabawas ang apat na bulaklak. So, ang natitira na lang po ay apat na bulaklak. Mayroon tayong tatlong kahil. Ilan kaya ang ibabawas sa tatlong kahil? Ang tatlo ay bawasan ng isa, ang natitira na lang po ay dalawang kahil. Mga bata, nat natapos na po natin ang ating aralin. Tadako na po tayo sa ating mga gawain. Sa unang gawain, pagsunod-sunodin ang larawan ayon sa sukat. Ang pangalawang gawain naman ay pagsunod-sunodin ang larawan ayon sa laki. Lagyan ng bilang isa hanggang tatlo. Sa pangatlong gawain naman, pagsunod rin ang larawan ayon sa kanilang haba. Lagyan ng bilang isa hanggang tatlo. Ikaapat na gawain, bilangin ang mga larawang walang X at isulat ang tamang sagot sa patlang. Sa ikalimang gawain, ito ay pagbabawas. Isulat ang tamang sagot sa kahon. Hanggang dito na lang mga bata. Naway may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Maraming salamat po.